Good morning, guys. Uy, may pimple ako. Sabi ko na eh. Kagabi parang, ay kahapon, parang ay, masakit something. Ayan, tumubo siya. Colors. So, anyway, don't mind the pimple na lang, guys. Magandang umaga. Happy Wednesday. Ayan. Pumasok na si Crispy. Nag-grab ko na lang. Antayin mo. Aray ko. Antayin mo si Daddy. Groot. Aray. Yung daddy ko naman, Groot. Grabe kayo. Naabot mo naman eh. Ang bigat mo eh. Antayin mo si Daddy. Ayan. Look who's here. It's Junior. The pogi-pogi. Aray. Hello. Ayan. Since wala na yung dalawang maliit, nalulungkot siya sa labas. Ayun. Nagkakahul-kahul siya. So, pinapasok na rin namin siya dito. Ayan, dito siya sa dating higa ni Maggie. Ito yung luma na to, guys. Dati to dito sa sa apartment. Hindi namin ginalaw. Hindi ko rin siya ginagamit. So ginawa ko na lang siyang higaan ng aso. Ayan. Dating higaan ni Maggie na ngayon ayun oh. Yakap-yakap na siya. Pato ka na kay Daddy. Na ngayon andito na siya. Ito naman yung dating computer table ni Daddy. Na binasag, sinira ni Groot. Ayan, sira-sira na yan. Nandiyan si Maggie, ginagawang tulugan ni Maggie. Yan yung favorite niyang kumot. Ayan. Yes! Gusto mo na rin lumabas? Baba ka na! Hindi siya makabababag dito si Groot eh. Baba ka na! Mortal sila magkaaway eh. Ano? Oy, sus! Ano? Oy, sus! Baba ka na! Baba na! Dali na, wala na si Groot. Yan. Kaso, di ka makakalabas. Excuse the Renola. Ang dami scratches kay Maggie yan. Oh, hindi ka makakalabas. May harang eh. Halika na. Kargayin na lang kita. Yeah! Ayun yung loko. Nilayasan na tayo. Si Maggie, mamaya pa yung lalabas. Yes, Ems! Hi, Jackie! Oh my God, Jackie! Saan kayo punta? Hello. Saan? Pa-require. Wait lang, hindi nakikita si Jackie. Ayan o. Ayun. Wala. Buti naman nakapunta ka rito. Ay, nakapunta na siya dito, guys. Nung bagong lipat kami, di ba? Uy, grabe. Nung Pasko, di ka pumunta. Tsaka bagong taon na. Colors ka. Ayan. Kasama sila. Ito na po ang bagong kitchen ni Auntie. Charot. Ayan, mas maganda kasi talaga magluto sa pa rin. Sa stove. Tansya mo yung yung apoy. Kanyang menu. Biggie! Chicken adobo. Kunin na lang. Nagwiwi? Doon naman yung tatay. Dito yung umihi sa baba. Sige te, anin ko na lang. Ayan, sa nagtatanong kung magkano bili ko dito. Ay, kabayo. Tapon pa yung Ricardo ni Auntie. Ayan, may Ricardo siya para sa fish. For me. Ayan, fish sa akin. Tapos, Bili ng lagayan. Ng lutuan. Hindi ito, Auntie. Ay, kabayo. Yung stand. Ito, mura lang siya. 1.6. Kasi pag yung walang ganito, 1.3. Kuna ako na may ganito. Oo, kasi para may patokan. So, yan ang mga ginagamit sa pagluto. Isa natin ito ng kaunti para hindi. Cooking show. Si Auntie na lang, guys, magluluto. Yun ang favorite kong yung lapad na isda. Walang gulay. Pwede man siguro daw ng sili, Sige, kahit Auntie. Kasi, Ay, nga, di tayo nagpabili kay Ames. Kahit dyan, wala na. Kangkong lang sa kapitsay. Yung pechay, pwede na yun, Auntie. Pitsay na lang. Oo. Pero yung daw ng sili, pwede mo nang ihalo yun para hindi masayang. Masasayang yun eh. So, ayun nga, 1.6 to, guys. Tapos, ito, 1,000 at 2,000 ata to. Itong stove mismo. Ayun, tapos yung hindi, ito lang, Auntie. Itong lutuan lang mismo, stove. Tapos yung tangke,
2,100 kasama na laman. Kasama na naman. Oh, pag yung laman lang 600 to 700 lang. So mas mura siya compare pag nag-kuryente kami. Tapos singaw pa yung yung amoy ng mga ulam. Ano nangyari, ante? Pakagisa. Ginisa niya guys yung bawang, sibuyas, kamatis, paminta. Ay, paminta. Luya. Tapos may pamintang sangkap. Ayan, ulam namin. Mamaya. Tapos yun kay Chris siya kay Daddy yung kain tayo guys. Ayan, hindi ko na nakuhanan yung pagluto ni auntie. Nilakad ko kasi si Groot kasi yung isa dyan sira ang tiyan. Kain, ito yung breakfast namin. Ano to? Hungarian sausage, tapos pritong chinap-chop. ang tawag dito? Milkfish. So ito, favorite kong isda kasi hindi siya ganong malansa, tapos malaman siya. Ayan. Oh, nag-aabang na naman si Miggy Choy. Lahat sila. Lahat. Abangers. Ayun. Tara na kumain, guys. Si auntie kumain na. Ayun sa likod si auntie. So, let's eat. Nag-pray ka na dati. Kumain ka na pa nag-pray. Bless us, O Lord, in this gift of soul, water seed from thy bounty to Christ our Lord. Sakit talaga. Kaya kambulan sila para may maboxing sa loob. Ano ka sa? Chowder. Chowder. Ang sarap! Kalamansi ito, nante. Suka. Talaga? Soka. Suka. Sarap. Dahon ng sili nilagay ni auntie, guys. Yan, cider. Hindi. Pero may apple cider ako dito. Hindi ko lang ma-resist yung sarap na itong luto ni auntie. So, kakain na ako breakfast. Ay, pakino. Ito mga pagkain na hindi dapat pinapatagal. Pakinolers. Tsaka bagay dito kahit anong gulay. Talong, sigarilyas, sitaw, pechay. Basta lahat, guys. Kahit yung okra. Talo-talo na. Puwerte. Pakino. Pakino. Tiri natin yung gulay kasi konti lang. Tapos, ano lang ng sili. Hindi mo na hahanapin ng meat kapag kumain ka ng isda, daddy. Hindi Char. Hindi totoo. Hindi kumakain siya ng isda, guys. Pero, depende lang sa mood niya. Minsan ayaw niya, minsan gusto niya. Unlike me na kahit everyday isda. Basta iba-ibang putahe naman. Hindi isang luto. No. Umidilat na naman. Mukhang liway-way. Galing SNR ba yung Hungarian sausage niya? Hindi. Alam mo kinuha kang garing. Tapos, di ko na pala natapos yung kagabi. Yung vlog. Kasi sobrang pagod na ako. Si Chris nga, dito sa kwarto nila natulog eh. As in, hindi na lumipat sa amin kasi nagmamaktol. As in, hindi kami dumiretso ng MOA. Di ba may hinihiling kasi siya na, ano yun di? Gaming keyboard. Tapos mouse. Kaya na-expect niya ata, diretso kami kahapon sa MOA. Eh, pagod na ako. Hindi ko next time na Friday na kasi, ayun, di niya pa rin naman magagamit yon. At pag weekdays, nakatago sa safe ko yung yung controller niya.
So, pag wala ako, hindi niya rin magagamit yung ano, yung PS4. Kasi nung dati, nung nandyan lang, kapag dating niya sa school, na-tsempuhan niya na wala ako, syempre, nakapaglaro siya. Kasi ito, di rin sinasaway, pinapabayaan lang. Sunosobra sa gadget. Kaya, yun. Nakatago sa safe yung ano. How do you do more about? Ha? How do you do about? Ako lang mag-TV, wag lang mag-ano. Paknot. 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 Hoy. Paknot. Paknot. Excited na ba kayo sa ano? Sa mukbang? Yung crab? Ako rin guys, excited na. Tulungan mo ka, Daddy. No. No? Makati. Wala ko kasi siyang haluan pa ng ibang, ano, ibang seafood. Kahit mga piraso lang. Miguel is there. Miguel. Is there. Ay, dyan na. Ay, dyan. Rough. Ayan, yung nabili na ano, kahapon. Ano to? Glover. Na scooter? Tawag pa dito? Ayan, yung unang scooter na binili ko kay Chris, guys, nung nasa SM Las Piñas ata kami. 5 days lang, nawala. Ano kang batang yung grabe talaga, napalo ko siya ng bongga dun eh. Pinatong niya ba naman sa ano? Hindi pinatong. Parang nilagay niya sa may gate. So, ayun. Nilagay niya doon. Tapos, sumilip siya sa computer shop. Paglabas niya ng computer shop, wala na. So, grabe. Pero wala tayong magagawa. Di na rin nahanap eh. Hinahanap pa yun ni Daddy sa buong ano. Sa paligid. Sa mga nearby neighborhood. Kasi madaming ano dyan, bata. Na batang hamog. Uy, baba! Yan, dami papaship. Tomorrow. Ano to, Meg? Para bukas, Meg? Ha? Yan, AC brush, guys. Available na dito sa store. Merong eye essentials. Merong aura. Ayan. Paano na eh? Pauwi na kami. Ano na lang, lilinis na lang. Ito mga basura, oh. Hindi pa naisama kanina. May kaya sa Shopee mo, Mick. Sana baby girl namin? Ching! Babay ka muna, bye! O, suot mo na yan. Suot mo na, dali. Suot na helmet, dali. Paano? Dali, suot na. Suot mo na nga, mama. Tanggal mo, tanggal. Ayan, tanggal. Dali. Galing niya, magbubrum-brum yan eh. Tingin. Wow! Cute. Saan yung mask? Saan yung mask? Saan yung mask? Dito. Saan? Pantakip ng nose yan. Pantakip ng nose. Saan na? Wala. Wala. O, bye-bye. O, kiss na sa guys. Kiss na sa guys. Kita tatamoy. Tamoy. Ay. Bye. Bye. Ang cute. Para magsisipline lang ah. Ang cute. Nauna na. O tayo, ano na. Wala pa rin yung pick up na kaka-lurks. Uwian na. Ayun, dala namin yung ano. Ship. Wala na. Hindi na namin makantay yung rider na kalokal. Shit na oh. Papunta pa lang daw. Sa baba na lang namin antayin, guys. Meron na din pala dito. Yan yung mga or nilipat yung nandun sa pili ko nilipat. Yung nandun sa tabi ng ano simbahan. Hindi na ako dumaan sa gilid. Anyway guys, I'm here sa ano sa
Baklaran. So, ayun. Magpatid lang ako kay Japong after namin magsara. Pasyal kay Mama Mary. Then, uwi na. Anong tawag dito? Sumang magkayakap? Masalihaw. Liya. Pwede na ako. Sumang magkayakap. Ayun, almusal bukas. Thank you! And syempre, di mawawala to guys. Magkano dito kuya? Pati sa ulo? Same lang. Pero mas bet ko yung ulo. Sige. Lapang tayo. Ang bango. Sausawan. Numbers. Marami na ito sa Cebu eh. Hindi lang ako bumili. Tinamad lang ako bumili. Mas masarap talaga siya kapag ganyang ihaw kaysa yung piniprito guys. Hindi ko siya type ng piniprito. Masyadong matigas. I'm home guys. Hindi ako naantay ni daddy kung makain na siya. Ayun. Kung anak ko, ang dami gusto ipabili eh. Kumain ka na nga. Ay, wait lang. Ningal pa ako. So, yeah. Kain tayo. Kunin mo yung monitor ko doon sa At inom ako ng glutalay po. Ayan, isda. Tapos, chicken adobo. Ah? Oo, hinaan mo muna. Ayun, mag-goodbye lang ako sa mga guys. Mga guys talaga. So, ayun guys, ang ganap ngayong araw. Parang hindi ako napag-vlog kanina sa store kasi tinapos namin yung yung AC brushes. So, mayroon pa kaming isang box ata na hindi pa na QA. So, buti na lang ang dami namin, 'di ba? Kaya panis. Panis ang pagko-QA. So, ayun, last box na yung para bukas and then mag-sticker naman kami ng mga Dio. Good night. Good night. Good night, my dude. It is Wednesday, my dude. Dito, natulog dito kagabi pala, guys. Nag-McDol kasi. Paano? Ay, nakwento ko ata kanina na may kinakain ka na mag-toothbrush ka dun ulit. Wala akong kinakain. Ngumunguya lang ako eh. Naamoy ko. Naamoy ko may kinakain ka. Chocolate na naman eh. Chocolate na naman na may peanut eh. Mag-toothbrush ka dun. Okay. So, sabi ko sa'yo, kaya puro cavity yung puro bulok-bulok. Pag labas ni dad. Ay, naku, napaka-annoying talaga nito mag-amoy. So, ayun nga. Walang vlog. Nak! Baka mainis nila sa'yo niyan eh. Kulit mo eh. Kaloka ka. So, ayun si daddy na liligo lang. And then, tutulog na kami. So, good night. See you tomorrow. Good night. Wala tayo. Gawa tayo ng thumbnail yan. 1, 2,